Hello everyone and welcome to my little disciple. Matagal na rin ba kayong may Gmail account? Katulad ko, halos Gmail na yung ginagamit ko pang personal at communication ko sa mga clients. Kaya today, hayaan nyo ako na i-share ko sa inyo kung paano pa natin ma-maximize ang paggamit ng Gmail. Last year, naglabas si Google ng new features para sa Gmail as a celebration of their 15 years anniversary. So, ito yung mga bagong features ng Gmail. Napakaganda nito lalo na sa mga virtual assistant na katulad ko. Number 1, Smart Compose. Ano yung Smart Compose? Writing suggestions si Gmail para sa gayon hindi ka na mahirapan. Dati hirap ako mag-construct ng sentences ko, pero dahil dito, ang bilis ko na mag-compose ng content sa emails ko. So, dapat i-check natin yung settings. Sa settings, under ng generals, dapat naka-on ang grammar suggestions, spelling suggestions, autocorrect on, at lalong-lalo na ang writing suggestions on. Subukan na natin mag-compose dahil naka-suggestion on naman ang settings natin. So, pag-compose, dapat makita na natin yung features na yun. So, mag-sample compose tayo ng follow-up orders. Kunwari, may follow-up tayo. So, dear supplier, okay. So, dito, hindi mo na kailangan tapusin para isulat ulit. To shortcut dyan, click mo yung tab sa keyboard mo, and then, tada! So, siya na ang nag-type para sa'yo. Next ay yung sign out history details. Ito for security purposes, may kita mo dito kung saan ka gumamit ng email mo, ng Gmail mo, saan ka nag-sign out, gaano ka katagal. Tingnan mo lang yung pinaka-bottom right side ng iyong Gmail at click the details. Dahil details nito, makikita mo kung saang browser, anong klase, sa cellphone ba yan, anong IP address niyan, gaano katagal, anong oras. So, lahat yun ng details nun ng mga activities mo nung nag-open ka, nag-sign up ka ng Gmail mo, makikita mo dyan. Next is yung schedule emails. Favorite ko to kasi katulad yan, hindi na ako save sa drafts kung ano yung mga gusto kong i-email. Hindi na siya on time. But, I can make it earlier schedule para masasend siya sa tamang oras. Dati, kailangan mo mag-send sa ganito. So, replyan mo siya kaagad. Dito, dahil ready to send ka na, dapat alam mo na kung kanino mapapadala yung email. So, kunwari, follow-up orders ulit tayo. So, kakamustahin muna natin siya. Then, I would like to follow up my orders last week. Diba? So, instead of send, click natin yung drop down. Let's schedule. Kung wala dito yung gusto mong oras, araw, pwede ka mag-pick ng date and time. So, pwede siyang 9, okay? Then, kung satisfied na kayo dyan, then we can schedule. Next features ay yung find all emails from a specific sender in just 2 clicks. Ano po ba yun? Dati kailangan ko pang gamitin itong search bar na to para lang malaman yung mga hinahanap kong email. Kay ganito, kay ganon. So, halimbawa, ito po. Nasa history na yan, kaya nandiyan na yan. Pero kung hindi, itatype ko pa yan. Saka lang yan mag-a-appear dyan sa search results mo. Pero dahil dito, sa find all specific sender in just 2 clicks, halimbawa si Pinterest, i-right click ko yan, and then click this one, find emails from Pinterest.
sa lahat ng email na galing kay Pinterest ay nakasort out na agad. Diba ang dali? Yan ay ilan lamang sa mga new features na ipinakilala ni Google sa Gmail last year. Bukod doon, meron pang mga additional na makikita sa loob ng Gmail mo. Dito sa right side panel, kung mapapansin mo, nandito na si Google Calendar, Google Keeps, at Google Tasks. Sa cellphone, kailangan mo pang i-download ang bawat isa as applications. Pero dito, kung gumagamit ka ng desktop, sila ay automatic na nasa right side mo. Si Google Calendar, hindi mo na kailangan lumabas dito para iset pa yung calendar mo on the next tab. Dito, pwede mo nang i-create ang mga schedules base dun sa mga email na na-receive mo. Halimbawa, naka-vacation leave ka sa September 15. So, ilalagay mo na dyan kung ano yung mga details ng schedules na yon. Dati kasi, kailangan mong puntahan ang mga Google Apps dito para lang makita mo kung ano yung susunod mong gagamitin. Keeps, kung may mga kailangan kang i-take down notes. Ipa-follow up mo si supplier A, ilalagay mo dyan, ano ba yung mga additional notes ko na dapat nandito lang din. Para hindi ka na nakakalat. So, very organized na siya. And then, yung task. Meron ka bang mga pending? Meron ka bang mga for to-dos? Dito sa task, isusulat mo siya kung ano yung mga tasks na dapat mo pang i-accomplish. So, pagka-type, enter, and then, pagtapos na, simply click, and then strike na siya. Kung gusto mo ng mga additional apps, click mo tong plus sign, at pwede ka nang pumili kung ano yung mga iba't ibang apps na gusto mong i-add sa Gmail mo. So, parang Zoom, Trello, Chat, Slacks, or Asana, at iba pa. So, marami dyan ay karamihan ginagamit ng mga virtual assistant. Yun lamang po at sana may natutunan kayo sa ating tutorial ngayon. Yun po ang ating mga nais ibahagi sa inyo para sa mga karagdagang pakaalaman. So please subscribe to our channel and don't forget to follow our social medias. Ciao! Thank you and God bless.